magandang umaga po, sir. Ano pong pagbati po sa lahat po ng mga Pangasinense na nakikinig po ngayon. Yeah, Idol Mart, magandang umaga sa lahat. Opo, magtatakda na po ang Department of Agriculture engineer ng maximum SRP para po sa mga karneng baboy. Ano po, sino po bang may ano dito? Medyo nagtuturuan po ngayon at nakikita po ng DA daw, mga middleman daw ang salarin kung bakit sobrang taas kahit na sapat ang supply ng baboy po sa merkado. Yeah, so far, yesterday, nagkaroon ng meeting with producers, itong middleman and retailer. Mm-mm. So, initially, ang request ng Department of Agriculture is sana yung producers pwedeng ipababa from 250 to 40 to 230 to 40. So yun ang request ng Department of Agriculture. So yun ang tinitingnan na isang direction na pag-usapan. Opo. And secondly, napag-usap nga yung presyo naman ng retailer na bumaba para at least umabot dun sa 370 to 380 na presyo. So initially is magre-recompute yung each states kung saan dumadaan yung karne ng baboy. So ang mangyayari is initially hindi mo na implement yung MSRP. So ang isang titingnan is baka bumaba ng konti these few days So yun ang tinitingnan na scenario. So pag-usapan ulit after ilan days. Opo. Kung what happened to yung napag-usapan. Yung mga ilang nakakausap po namin po sa mga pag-iikot po namin po sa mga palengke ng mga vendors, nakadepende pa rin po sila, Sir Sendong, dito po sa mga pinagkukunan po nila ng mga supply nila. Yung mga iba daw kasi for example, kapag merong sariling katayan mismo, nakakamura sila. Pero kapag yung inaangkat po nila at nakikikatay lang po sila, medyo namamahalan po daw yung ibinibigay sa kanilang supplier, Sir Sendong. Yes, pero dati kasi yung from farm gate to retail, Opo. umabot lang ng 100 pesos. Ibig sabihin, kung ang farm gate is 240, so yung retail dapat nasa 340 to 350. Pero ngayon, parang umabot ng almost yung spread ng farm gate to retail umabot ng 130 to 140 pesos. So yun ang pinag-usapan kung paano ma-adjust yung farm gate to retail para at least bumaba konti yung presyo. Kamusta na po dito po ang supply naman po ng sibuyas? Kasi nung mga nakaraang okay na po bang presyuhan po natin po dito? At ano po yung naka-apekto po dito kung bakit napababa po itong presyo po na ito kung sakali pong yun ang lagay po? So far yung puti, ang farm gate nasa 50 to 60 pesos from yung area is Nueva Ecija, yung puti. Opo. Yun ang range ng presyo ngayon. Depende sa size, And yung pula naman from 105 to 110, bumaba ng 90 to 95 na yung pula. So in-expect natin by this coming end of the month, bababa pa yan. So yun, ang isang tinitingnan din bakit yung retail
umaabot ng almost 180 to Mhm. 200 yung pula. So, yun ang tinitingnan dahil Mhm. malaki naman yung patong. Kasi yung mga kausap natin, yung mga taga Bayambang, no? Ang tsaka Nueva Ecija, ang sinasabi Mhm. nila kung ang presyo, for example, is 105, ang delivered nila to Manila is 115. So, Mhm. ang pinatong is almost 10 pesos, no? Mhm. Pero nagtataka tayo bakit sumisipa ng sobrang mataas. Opo, pero ano po dito, Sir Sendong, kasama ba dito yung pag-troubleshoot ng ating pong gobyerno, yung ayuda na manggagaling po ng mga import na mga ano po, tawag ito sibuyas, nakapasok na po ba dito sa inyong monitoring sa lalawigan po? Just to stabilize our ano po, pricing in our dito sa sibuyas, sa onion. So far, ang tingin naman natin is yung volume hindi ganun kalaki. Mhm. Maybe makakatulong naman yun yung pag-stabilize yung presyo, pero ang tingin natin naman is yung ani naman natin is parating na. Mhm. So we expect na bababa naman yung presyo ng Okay. red onion. Yung puti naman, nakita naman natin okay naman yung presyo, nasa 50 to 55. So we hope ma-maintain yun Mhm. yung presyo na yun. Baka pag bumaba pa, baka malugi naman yung mga magsasaka Opo. natin. Yung pong presyo po ng kamatis ngayon na pababa ng pababa, Sir Sendong, yung nakakausap niyo po ng mga miyembro po ng SINAG, na mga magsasaka, ano po ba ang ano dito, take po dito sa ano ngayon, pagbaba ngayon ng pagsadsad ng presyohan po ng kamatis po? Yeah, I remember, Idol Mart, last month nabanggit natin no na Mhm. ano yan, tuloy-tuloy na yung hani itong February, kaya Mhm. expected na bababa yung presyo, di ba? So, nakita naman natin last month hindi pa umaani kaya sumipa yung presyo, pero this month sabay-sabay na yung ani. Mhm. So, ang farm gate umabot na lang ng 8 to 10 pesos Idol Mart. So, Mhm. malulugi yung magsasaka. We hope na ma-stabilize mas mataas konti para at least hindi malugi yung magsasaka. Yes, kasi kailangan ng ano dito, balance din po talaga pagdating sa supply at saka presyuhan po talaga. Anyway, Sir Sendong, dito po sa lalawigan po ng Pangasinan na at sa ilang bahagi po ng Rehiyon 1, may mga miyembro po ba kayo na mga nagtatanim po ng kape rin po dito? So far, may mga nag-produce ng coffee pero maliit dito Mm. sa ating Mhm. lalawigan. Okay. So, yung mga area na nag-produce naman, meron din. Mhm. Pero hindi ganun kalaki pa yung supply natin. Mm. So, maraming pumasok no, dun sa pagtanim ng coffee tsaka itong kakao. Opo, kasi So, natanong ko po 'yan na Sir Sendong kasi meron pong nakaamba na namo-monitor po ng DA yung pagtaas ng presyo po ng kape. Dahil po sa higpit po daw ng global o higpit po ng global supply po. yes, pero so far naman, hindi ganun ka laki yung increase naman. So, hopefully, Mhm. ma-stabilize para hindi naman sumipa yung presyo. Opo. Lastly na lang po, Sir Sendong, bago po kayo pakawalan po para makapag-breakfast kayo. Sir, yung paborito po natin na pang-breakfast, kasama sa breakfast, itlog. Mga ano na tapsilog. Sabi nila may nagmumura pero medyo lumiliit daw yung ano, yung mga nasa merkado daw, Sir Sendong. So far naman, yung production natin na malaki pa rin, no? Mhm. Medyo mag-stabilize na yung presyo this coming week dahil nakikita natin yung mga ibang egg producers na nagbawas ng layer. So, Mhm. baka mag back to normal kasi
lower than production cost ngayon. So, Mhm. in-expect natin na pupunta sa normal price yung nakikita natin dun sa egg. Okay, maraming salamat po, Sir Rosendo. So, kaliwat kanan po ang inyong mga interview na kaya napapanood ko at nakikita ko po sa kaya nagbakasakali po ako this morning. Kaya maraming salamat po for taking our call, Engineer Rosendo. So, Yeah, magandang umaga, Idol Mart. Magandang umaga sa lahat. good morning po. Okay, Engineer Rosendo so po, ang chairman po ng SINAG. Nakausap po natin ngayong umaga po na ito at nabigyang linaw. Ito pong mga usapin po patungkol sa mga presyo na supply dito po sa ating pong lalawigan ng Pangasinan at maging sa Rehiyon 1. Idol, susunod na po, RMN News.